Bisa mo nang maligno. May gusto ko talaga sa kanya. Mahal mo siya. Sigurado. Bakit mo nga mahal? Bakit mo nga siya mahal? Mahal mo siya? Bakit mo nga ano nga nagustuhan mo sa kanya? Bakit mo siya nagustuhan? Bakit? Sa pangalan ni Jesus Cristo, bakit mo nga siya mahal? Maganda ba siya? Mabait? Etc. Ano? Bakit mo siya mahal? Maganda siya. Maligno ka. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Mabait tsaka tao. Saan? Sige, sa bahay nila. Saan banda sa bahay nila? Sa kabilang mangga? May mangga Sige, kayo, tingkong mangga. Malaki mangga? Kaya Nakikita mo siya? Pinagnanasahan mo to? Bakit? Nakita mo bang ano to? Masama yung nasa isip mo. Yung ba ito totoo? Nakita mo katawan niya? Salbahe ka talaga, no? Nagre-respond agad si Magnetico sa akin, no? Tanggal! Bubos! pulisan na kitang try lang. Walya. Pinabubunas po lang ang mata niya. Wag daw, wag daw. Wag daw. Tanggal! Bubos! Huwag mo nang ulitin to, maligno, ha? May tawag, may pangalan ka, maligno lang talaga? Sige, sa puno ka ng mangga nakatira. Sa tabi ng bahay nila o sa gilid? May tambag ko. Hindi, tanggal. Gusto mo to, ha? Ano ba na gusto mo sa babae ito? Maganda siya? Mas maganda pa to sa paningin mo? Sige, yan ang gusto mo eh. Pagbibigyan kita. Kalasin mo, di ba mahal mo siya? Hindi alisin mo yung sakit niya doon sa likuran. Dahil ikaw naman naglagay. Anong ginawa mo doon sa likuran niya, pati doon sa balakang niya? Ha? Ano nga ang ginawa mong sakit? Pampano nga yun? Magsasalita ka o anong ginawa mo? Ikaw naglagay? Sino? Okay, kalas. Tanggalin mo lahat yung sakit niyan. Mahal mo siya. Bakit mo hinayaan siya masaktan? Ikaw lang ba nagkakagusto sa kanya, maligno? Okay, kalas. O, boss. Bilis! Kalas na kalas. Nung maligno yan, kapre. May mangga daw, sabi ni mama. Maligno kasi laki lang ito ng bangkuan. Ah. Kaya nga sabi sa'yo, alanganin gawin dito kasi masyado siya malaki. Nakita ko na agad sa loob ng katawan niya. No, kaya nga, tinihintay ko siya kung magsisinungaling. Kaya pala tinatawagan niya ako maganda. Huy, Diyos mio. Okay. Pusin mo, maligno. Hello, tismosa ka, loka. Babalik ka ba sa hindi? Huwag mo siyang ibigin. May asawa at anak siya, naintindihan mo? Masama, nagnanasa sa pag-aari ng aking ama. Hindi mo siya karapat-dapat ibigin. Meron ka para sa'yo. Pangit siya, tandaan mo. Naintindihan mo na? Huwag mo nang ibigin. Siya ay para sa tao at kinilikha siya ng Diyos para sa Panginoon Kristo. Naunawaan mo? Tigilan mo na yung paglalagay mo rito, ha? Tigilan mo ang pagnanasa sa katawan niya. Pag hindi, papaputol kung puno mo. Ipatatapon kita sa impyerno. Mamili ka. Mabubuhay ka na maluwalhati at saan ka pumunta at magkamugulo ng tao kung ipapadala kita sa impyerno. Sa ilalim ng lupa, gusto mo? Ipababaong kita. Ilan iwala sa paligid mo? Meron ka nakikita, wala? Nasaan? Sige, kalas. Babae sa lalaki. Hindi mo alam. Sige, kalas. Abibit-bit kita dyan. Gusto mo? Huwag mo na ulitin to, ha? Palalayain kita. Patayin na lang kaya kita. Papatayin na lang kaya kita. Papatayin na lang kaya kita. Ulitin mo pa to. Hindi na po. Hindi na po. Tusukin mo kaya puso mo. Ulitin mo pa to. Hindi na po. Hindi po. Sige, kalas. Magandang usapan to, ha? Pipitikin kita. Maniwala ka sa akin. Meron pa ba na? Huwag mo na ulitin ang pagnanasa rito, ha? Masama yung ginagawa mo. Pumasok sa isip ko yung nasa isip mo.
Ibig sabihin, nirespond ko ng aking ama kung anong ginagawang pagnanasa sa kanya. Masama ito. Opo. Naiintindihan mo? Opo. Masama ang anim na utos ng Diyos sa amin. Bawal mag-isip at magnasa ng hindi pag-aari ng iba. Naiintindihan mo na? Opo. Pag inulit mo to, lulumpunin kita. Opo. At ibabaon ko ang mga pamo doon sa apoy na hindi namamatay. Pahihirapan kita. Opo. Huwag mo na itong ibigin, ha? Opo. Hintumin kami niya. Huwag mo na ulitin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu at masamang elemento, umalis ka sa loob ng katawan ng pag-aari ng aking Ama. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Dilat ang mata mo. In Jesus' name. Idilat mo yung mga mata. Amen. Amen. Pagpagang pa. Hindi na tubig. Nagpawisan ng gusto. Tagaktak ang pawis mo. Tagaktak, naliligo ka ng pawis. Sino itanay mo niya ka ngayon, ha? Sino yan? Ang ina ni Dablo Sayang. Pagpag, sa ng Jesus name. Sabihin mo kalakalanan na yung Ano buklat pakiramdam ng mo sa katawan mo? bubog ng tibagan. Tama na yung tumimpa mo. Anong pakiramdam mo? Sa likuran mo. Wala na sakit? Kahit isa? Piangat mo. Ano mo na ngayon? Okay na po ako. Wala na sakit? Wala na. Ilang years mo na sakit yan? Matagal na po. Huwag mo nang uulitin yung nakita ko doon sa maligno, ha? Bad yun. May kasalanan ka sa aking ama. Kita mo, nalaman ko laman ng maligno. Kung hindi ko yun nalaman, nag-respond agad ang aking ama. Masama yung ginagawa nyo. Gamitin at galangin ang katawan ng Diyos. Try mo maglakad kung anong pinagbago bago natin ito patayin. Wala na sakit. Wala. Kahit galaw-galaw mo. Okay, salamat sa Diyos. Salamat. Pasalamat ka, sinabi na agad ng aking ama, kaya ang dapat ko nang gawin sa'yo. Thank you so much. Salamat. Paano hindi mababaliw sa'yo maligno? Ikaw katawad po pang Kristo. Thank you so much. Oh, salamat.